Palagi mong isama si Lord sa mga plano mo sa buhay. Kahit na gaano pa kalayo ang marating mo, huwag na huwag kang makakalimot kung saan ka nagsimula. Dati, yung mga bagay na meron ka ngayon, laman yan ng mga prayers mo noon. Dapat kapag natupad na, mas lalo ka maging faithful kay God. Be grateful always. Naalala ko nung bata pa ako, umiiyak ako kapag inagawan ako ng laruan. Iiyakan mo yung mga simpleng bagay. Iiyak ka kapag hindi mo nakuha yung mga bagay na gusto mo. Pero ngayon, iba na. Mamumulat ka talaga sa realidad. Hindi lahat ng bagay madali mong makuha. At syempre, hindi lahat ng bagay magiging madali. Susubukin talaga tayo ng panahon kung gaano tayo katibay. At kapag nalampasan mo na yung mga bagay na hirap ka na, ibig sabihin nun, kakayanin mo yung mga pagsubok na paparating pa. Dati, nung bata pa ako, gusto ko nang tumanda kasi napaka-astig. Pero ngayon, parang gusto ko na ulit maging bata. Yung tipong pwede ka mag-time purse kapag napapagod ka na. Minsan, may pagkakataon na parang nagmamadali tayo. Masyado tayong atat na gawin yung isang bagay. Dun sa point na sobrang pagmamadali natin ay nakaligtaan na nating daanan ang isang importanteng bagay. Mga kakitkat sa buhay, hindi naman natin kailangan na makipag-unahan at hindi rin naman natin kailangan na makipagsiksikan at makipagkumpetensyon sa iba dahil ang buhay hindi naman karera. Karamihan naman kasi sa atin gusto palagi yung sila ang nauuna. Yung tipong natatakot na malamangan, masyadong nagmamadali. Kaya at the end of the day, sila yung nagmamadali at sila yung pagod na pagod. Importante yung bonding. Ito yung pagsasama ng dalawa o higit pang tao sa panahon na ibinigay sa kanila. Iba-iba ang resulta ng bonding. Minsan naman okay, minsan naman hindi. Pero kahit ano pa ang resulta, ang bonding kasi yan yung nagpapatibay ng pagsasama. Mas matibay, mas magtatagal. Kaya kung may pagkakataon, siguraduhin ninyo na makapag-bonding kayo ng mga mahal nyo sa buhay. Sigurado naman ako na mas tatatag ang pagsasama nyo. Ang buhay parang paglalakbay sa kalsada. May patag, pataas at mabatong landas. Ngunit sa bawat paghakbang at hindi naaayon sa mga nais mo, huwag itong masamain. Huwag labis na magdamdam. Dahil sa bawat lungkot at kasiyahan na nararanasan, kaakibat nito'y mabuting aral na hindi kayang tumbasan ng sino man. Isang gabi naglalakad ka pauwi galing ng trabaho. Pagod na pagod ka. Tapos may nakasalubong kang isang bata. Namumukhaan mo yung bata. Hindi mo lang maalala kung saan mo siya nakita. Lumapit siya sa'yo. Tapos, ang sabi niya, ang layo na ng narating mo Proud ako sa'yo. Pagod na pagod ka na pero hindi ka pa rin sumusuko. Nagulat ka sa mga sinabi niya. Tapos bigla siyang tumakbo. Paglingon mo, wala na siya sa paningin mo. Tapos, bigla mo naalala kung sino yung batang yon. Ikaw pala yun. Pinapaalala lang niya sa'yo na magpatuloy ka lang. Minsan, hanap tayo ng motivation at inspiration. Pero hindi natin alam, sarili lang pala natin yung makakapagpa-motivate sa atin. Paano kung makita mo talaga yung batang ikaw? Ano kaya yung sasabihin niya sa'yo? O ano kaya yung sasabihin mo sa kanya? Maging proud kaya kayo sa isa't isa? Parang ang labo, no? Kapag napapaisip ka nung bata ka, parang ang saya-saya. Ngayong malaki ka na, parang puro problema. Pero ang hindi mo naaalala, nung bata ka, excited kang lumaki para makuha mo na yung mga bagay na bawal. Kaya alam mo, piliin mo palaging maging masaya. Kasi etong eksaktong oras kung nasaan ka, hahanapin mo rin kapag lumipas na. Alam mo, naniniwala din ako na darating din yung araw na madadala mo yung sarili mo sa buhay na gusto mo. At ang maganda dito, hindi lang ikaw, kundi kasama pati yung mga mahal mo sa buhay. Kahit may mga taong nagdududa at humihila pababa sa'yo ngayon, hindi mo naman kailangan na may maniwala sa'yo.
at sa mga pangarap mo. Ang pinakamahalaga, ikaw mismo ang maniwala. Oo, ikaw. Tulungan mo ang sarili mo at maniwala ka sa sarili mong kakayanan. Sa bawat landas na tatahakin mo ay walang kasiguraduhan kung maganda o pangit ang kahihinatnan. Pero eto lang ang masasabi ko sa'yo, maganda man o pangit, ikaw at ikaw pa rin ang magbabago ng kapalaran mo. Kaya please, huwag na huwag kang susuko. Siya nga pala mga kakitkat, huwag na huwag kang magpapadistract sa mga tao or bagay man yan na wala namang ambag sa buhay mo. Mas mabuting i-focus mo yung attention mo sa yung oras mo sa mga bagay na ginagawa mo ngayon, sa mga bagay na gusto mong ma-achieve sa buhay. Sumama ka sa mga taong tutulungan ka na mag-grow as a person at magiging inspirasyon para magpapatuloy ka pa. Kasi totoo yung sinasabi nila na kung sino yung mga tao sa paligid mo, malaki yung possibility na magiging ganun din yung magiging ugali mo or magiging future mo. So, kung nasa mabuting environment ka, nasa tamang landas ka. Panibagong araw na naman, panibagong pagsubok at panibagong istorya at panibago na namang mga alaala. Maraming dahilan na po pwede akong sumuko, pero mas pinipili kong lumaban. Kasi naman hindi naman hadlang yung mga pagsubok na yan sa pag-abot ko ng mga pangarap ko sa buhay. Sa halip, ginawa ko itong daan upang ako'y lumaban kasi may mga responsible pa ako na dapat kong harapin sa buhay na hindi ko dapat talikuran. Alam nyo ba mga kakitkat, masarap sa pakiramdam kapag na-appreciate ka ng mga tao sa paligid mo. Yung tipong kahit kaunting bagay lang naman yung ginawa mo, sobra-sobra na yung pasasalamat nila sa'yo. At syempre, dapat ganun ka rin. Huwag mong kalilimutan na magpasalamat sa mga taong nakagawa ng mabuti sa iyo. Maliit man yan o malaki, ang mahalaga, ma-appreciate mo yung ginagawa nila para sa'yo. At isipin mo na lang, paano ka pa bibigyan ng mas malaki pang blessing. Kung sa maliit na biyaya lang, hindi mo man lang mapahalagahan. Nape-pressure ka, no? Dahil ba sa dinidiktahan ka ng mundong ito na dapat malinaw na ang iyong mga pangarap, na dapat hindi ka napabigat, na dapat kumikita ka na or dapat may ipon ka na dapat nakakatulong ka na, pero tingnan mo yung buhay ng iba. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod nang ikumpara, lalo na yung pakiramdam mo na nahuhuli ka na sa iba. Sino ba nagsabi na kailangan mong makipag-unahan sa kanila? Ang buhay ay hindi patungkol kung sino ang nauna, kundi kung sino yung tunay na masaya. Hindi ko sinasabi na maging tamad ka. Ang sinasabi ko lang, magpatuloy ka sa buhay na walang bigat na dinadala. At palaging magpasakop sa plano ng lumikha. Maaabot din natin ang dulo, maniwala ka, sa kanyang tinakdang oras. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat na ang nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, diba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng pag-ibig, kailangan lang talagang kumapit para makaraos sa lahat ng hirap sa buhay. At syempre, kailangan kumayod para magkaroon tayo ng panggastos. Kahit anong hirap ay idadaan sa ngiti upang lahat ng nakapaligid sa'yo ay maging positive. Kaya yan, kapit lang, magtiwala at makakamit din natin yung nais natin para sa buhay. Kung alam mong mali ka at hindi tama ang iyong ginagawa, change yourself. Hindi yung palagi ka na lang magse-self-pity at manghihingi ng sorry for what you did. Minsan hindi na rin tama na dapat ka nilang tanggapin kung sino ka. Learn to be mature and grow. Lalo na kung ayaw mong i-let go ka ng mga taong malalapit sa'yo. Change for the better. Don't settle for what you think na ganito ako at wala kayong magagawa. Quit that mindset. Always be the best version of yourself kasi para din sa'yo yan. Kapag nag-fail ka, mag-try ka lang ulit. Hindi naman sa lahat ng oras, panalo tayo. Parte yon para mag-grow tayo
at matuto. Kung minsan ang failure ay nagtuturo sa atin para mas maging tamang tao tayo. Para sa susunod, mas matagumpayan natin lahat ng laban na ating tatahakin. Nawa ay may nakapulutan kayong aral. Ingat kayo palagi at pagpalain kayo ng Diyos. Bye!